Medyo sintunado lang siguro pero ang isa pero okay naman pong orkestra. Ito ang naging tugon ng Palasyo ng Malacanang sa magkakaibang pahayag ni na Health Secretary Francisco Duque na nasa second wave na ang Pilipinas sa COVID-19 infection, bagay na agad na kinontra ni Executive Secretary Salvador Medialdea at Senador Bongo. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, nasa first wave pa rin ang Pilipinas sa COVID-19 infection. Tayo po ngayon ay nasa first wave. Pag sinabi nating wave, ano ba yan sa Tagalog? Yan po ay alon. Ang alon, tumataas, bumababa. Kung titignan nyo po ang wave ng mga kaso, ng graph ng mga kaso dito sa Pilipinas, nagsimula po ang first wave natin nang dumating yung tatlong Chino na meron na pong kasong COVID-19. Pero hindi po community acquired yan. Ganun pa man, dyan po nagsimula ang first wave. Nagpapatuloy po ang first wave. Sa katunayan, nagpatuloy ito sa buwan ng Pebrero na meron tayong konting mga kaso na nai-report at lumobo sa, kaso, sa buwan ng March. Patuloy pong lumobo yan hanggang sa buwan ng Mayo kung saan nakikita natin ngayon sa graph neto na, na bumababa na. Kaya nga pong sinasabi natin, bagamat hindi pa po fully flattened ang curve, nagsisimula na po ang pag-flatten ng curve. Paliwanag ni Roque kaya magkakaiba ang interpretasyon ng mga gabinete ni Pangulong Duterte dahil ang medesina ay may magkakaibang interpretasyon. E bakit nasabi po ng ilang tao sa gobyerno na tayo po ay nasa second wave na? E alam nyo po, ang medisina para ring mga abogado yan. Iisa lang ang batas namin, iba-ibang interpretasyon. Ganyan din po siguro sa medisina, No? Iisa ang siyensya, iisa ang datos, iba ang basa. Merong ibang bumasa na yung tatlong kaso na mga Chino na imported cases ng COVID ay first wave na. Pero sa tingin ko, kung titignan natin ang definisyon ng kurbada, yung wave na tinatawag, it is the number of cases over a period of time of community acquired cases. E eh dapat po siguro, simula lamang yung tatlong kaso ng mga Chino. Dahil sa kalituhan at pangamba na naidulot sa publiko, humihingi ng paumanhin ang Malacanang. Ay, pasensya na po kayo, no, mga kababayan. Pero nagsalita po ang Presidente at pinaninindigan po natin ang sinabi ng Presidente, kinakailangan gumawa pa rin tayo ng mga hakbang upang maiwasan ang second wave. Nagpapaumanhin po kami kung kayo'y uh, naalarma, na-alarma, pero ang katunayan po, uh, ang siyensya naman po, at saka importante yung pagbasa sa mga waves para alam natin ang gagawin na response. Whether be it a wavelet or a first wave, ang katuhanayan naman po ang importante, maiwasan natin ang second wave na mas maraming kasong magkakasakit. Dahil kung titignan po natin ang kasaysayan, yung Spanish flu pandemic, na yan po yung huling pandemic na, um, na, na sumalanta sa buong planeta, mas malaki po, mas marami pong namatay dun sa second wave. Ingatan po natin yan, stay home, practice social distancing wear your mask and observe proper hygiene ayon kay Roque hindi mali ang interpretasyon ni Duque kundi maaaring nagkaroon ng pagkakaiba ng opinyon lamang kaya patuloy niya ang pakiusap ni Pangulong Duterte sa publiko na sumunod sa mga inilatag na health protocols para maiwasan ang pagkakaroon ng second wave ng COVID-19 Shona yu Radio inkuirido pe bayang nagtatanong mamamayang nag-uusisa